Kayo ba ay nakakaranas din ng paghilik o naaabala din ba kayo kapag meron kayong nakakatabing malakas humilik habang kayo ay natutulog? Ako po si Doc Shari at ngayon naman po ay aalamin natin kung ano-ano yung mga posibleng dahilan kung bakit tayo humihilik. Number 1, pwedeng nasa lahi o genetics. Number 2, ang pag-inom ng alak. Number 3, paninigarilyo. Number 4, ang pagiging overweight o obese. Number 5, ang pagkakaroon naman ng allergies o allergic rhinitis, sipon o nasal congestion. Number 6, ang pagtulog ng nakatihaya. Number 7, kulang sa tulog o sobrang pagkapagod. Number 8, aging. Kapag tayo ay tumatanda, kadalasan po ay nag-uumpisa po ito sa edad na 50 years old and up. Number 9, kung meron naman tayong problem sa structure ng ating ilong tulad ng deviated septum, ang pagkatabingin nito, o nasal obstruction o bara sa ilong. Number 10, kung meron tayong enlarged tonsils. At number 11, kung meron tayong sleep apnea.